parking tayo, alas 12 ng ano. Hindi, mga 12. Mga 12. Hello! Travel vlog going to Legazpi City with Bambi B. And, anong latte? Latte. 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 With latte. Latte. Choco latte. Latte. Or, and at Timonan, Quezon. Timonan, Quezon City. Timonan, Quezon Province. We are approaching to Zigzag Road or more na tinatawag natin na Bitukang Manok. Keep on viewing, guys! Kayang-kaya ng DA64W na akyatin itong Zigzag Road na to. Panoorin nyo! Pangalawang akyat niya na to, guys, dito sa Bitukang Manok. At yan, kitang-kita nyo naman kung gaano kay-smooth. Napaka-smooth ng akyat niya, guys. Subok na subok ang sasakyan kong ito. Mapalubak, akyatan, downhill, uphill. Subok ang kalidad ng aking minivan. Swap. Binabaybay ko na yung papunta sa Timonan Park. May mga restaurant doon. Doon kami mag-first staff at mag-lunch. So, share ko rin sa inyo ang aming some photograph at kinapagatan. Yan o, mga restaurant ba ganyan, Tati? Hindi nga yan. Ay, pwede kami na. Ayan, malapit na. Malapit na kami sa Timonan Park. And we are here. Pa-park ko muna, pahinga muna ang driver. Beta lang gagada ng anak. Si ano, ito, talian tati, paingaluan pa siya. Ayan, nakapark na ako. Head west on Maharlika Highway, Old Zigzag Road toward Diversion Road.